summer we met, I could tell by your smile you hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Gagawa po tayo ngayon ng pizza. So, itatry kong gagawa ng pizza sa sarili kong sikap. So, ang ingredients po natin ay harina, warm water, sugar, oil, salt. Lalagyan ko ng konting gatas para baka masarap. Then, instant yeast. So, umpisahan po na natin masahin ang mga ingredients. So, pagsamasamahin na natin lahat ng ingredients, yung sugar natin ay wala kasing ano, yan ang sugar, rock sugar. Asin, then yung instant yeast natin, then oil. So yan, mix po natin. Ibuhos na natin lahat. Yung gatas. Oh, akala ko nakalimutan ko yung gatas. Wow, lambot na. See? Yan, pwede na natin ilipat to sa pangmasang board. Yan, ngayon wisikan natin yung ating pagmamasahan para hindi dumikit. Yan. So ito na po yung ating kailangan gawin natin malambot. Hindi ako mapakali sa amba. Yan. So, kailangan imasa natin hanggang sa maging smooth. Napaisip ako, sabi ko parang ano, bakit may mga bato-bato? Yung ginamit ko palang asukal. Ay, ano bang tawag dito? Rock. Walang So, yan. Pwede na natin i-rest. Ilagay muna natin dito. Then, takpan natin
Lalagyan natin ng langis, konting langis. Paalasahin muna natin. Ayan. Paalasahin natin 30 minutes. Balikan natin to 30 minutes. Ayan, 30 minutes.